Dili ka lang. Kulit pick line, JM. Sakat na, tungkol sa pesanin nalang ng buwan. Kulay ano, JM? Hindi na ibang kulay yan. Pagkakas? Ha? Walang pagkakas. Tignan sa panyo, JM, sa panyo. Bulag ka? Tapa. Pag ako nakita ko dito sa iyan. Tingnan ako. Ulit ka? Kapag ka nakakilig. Ha? Wala. Kakarte mo kasi ang tawag kang paamal. Makarte. Makarte. Bisan mo. Ha? Makarte. Bisan mo. Jessie, lagyan mo lang dyan. Pagkini ko kinakain. Why even try to justify Yak! Hindi ka naman kasi po, no? Ito ilaw! Why even try to justify Why even try to justify Why even try to justify Why even try to justify
Naalala ko talaga yung things. Kasi, magod yung things. Hindi siya nabuli. Kaya nga, diretso pa. Naalala ko yung things, ha? Ulit ako dyan. Parang lang ako pagbura ng ganun things, eh. Ilang beses na ako nakapagbura na. 2 beses. Dati minura ko si Annie. Tapos ko ba siya? Nalala ko yung kay Annie. Minura ko na gano'n. Hindi nakikita. Ano ba to? Black o blue? Bakit ayaw mag-blue? Ouch! Nagkalat! Ano ito nga dito? Dahil may babas kayo bukas. Nakakalako ako! Hey! Ah! Hindi, matulog na. O, babasa ka. O, yung iPad charge mo, ah. Sabi mo. Tulog na dyan yung kita mo yayin. Sabi mo. Hindi mo ka ma. Ewan ko, tanong mo, sabi ko kanina sa'yo, pakuha mo na eh. Oo. Ano ba yan siya? Yung paa! Oh my God! Ready. Yung repeat niya lagi nakapon. Oo. Iba naman yung racket. Hindi kumita sa unang racket. Iba naman yung Siyempre, kailangan yung dati na. Medyo class. Hindi pa pala. Ayan! God bless mga kasuki, natapos na ang ating makeup tutorial. Sana kung nagustuhan nyo ang aking video, mag-like and comment lang kayo. Kung meron man kayong maririnig na background sounds na naman, pasensya na mga suki. Talagang masanay na kayo sa aming bahay. Laging maingay, di ba? God bless mga kasuki!